Good afternoon. Aloha. Damay sa amo ko, aloha. Katagin na nga mga amo, kayo na accident sa August 9. Kasi niya po Diyos na clear, awan di disgrasya sa awan mo tayo, may marunong na gas-gas lahat, awan di pagpapagod sa reka. Kanalasata tayo ta. Nung dati rin yung koryokan niya, so paano hindi malasata mo ng kalasata, hindi makaangis. Masaya ka, malpas ko dati misa, nagdagsan mo, dati rin yung koryokan niya ko. Nagka-thank you naman dasat natin. Kasi nagbang-bang lo, apay tapit, enten ni Jonathan nga. Si Kernity nung nagbang-bang lo dati. Thank you. Kadali niya hampay ko ni makaama ako siya ni Father Rufo Abaya. Kadali Kamanggaan, Santa Cruz, Ilocos. Ato di taga Santa Cruz dito eh. Kada familiar faces na makikita, dali tayo nagbakasyon ko, kumanita dyan. Hanggang nga dyan Kamanggaan, ijay sityo o bog. Nakiliti-liti ba tayo kaya ayaw niya? Mawata niya ng Ilocano ako. Huwag na pa yung dahil kumantoy naman yung mawata. Anak-anak, Daigipin Musa yan, Andres Abaya. 1988, second year high school, Pimusa yan. Aurora Abaya. Pimusa yan dito 2022 sa Abaya, ma-ordena ng patiso na di ma-ordena na taidan. So kadang sa pamilya August. Kanina ko na tayo ni August, tatang ko September, kanina ko August, nakatat ni ating ko ti August, ini dadali na sa ako na disgrasya ti August, diya akong tunso marunong mga August. Basit kami mo rin, bakit na nagkabataksa, dali kayo nag-asaba ng Andres, kaya ko sa pulo kami na ako. Kertin kami kuman nagyat amin niya. Nasapa ng Pimusay, 54 years old, dahil amang ko 66 dahil ina. Si kamamot niya dalang titresi, kapaya dalang sa lima baka mo dalang biyak na. Amo kayong biyak niya ko, naging mga na kaya. Na-ordena ng kapagi, December 4, 2006. Nayasay na kaibigan ng federal, kaibigan ng tayo na puro kadakal, ayan na. Nayasay na kaibigan ng federal, di Santa Lucia, taga Santa Lucia ito. Bejelico, Punana. Then Santa Cruz Parish sa pagbiit, then nayasay na kijay Cervantes. Jekerino, sa Paris Priest, talo-talo di San Emilio, talo-talo di Del Pilar, and then yung matawag di Sevilla, ginagawa ng parokya. Tata, presently assigned di San Cedo, ginagawa ng San Cedo Ilocos. San Cedo is composed of 21 barangays, ng 20% laban di Katoliko. Maduti sa bari. We hope and pray na bari kumikpiksa na not about the rest others, but to spread the word. Ijay, kukupat ang barangay ginis bisa. So, 21 kukupat, kasi yung status ni Jay Parokya. And thank you, ano ka na kayo, Jay Blood Projects, may ano tinipulturunan. Dapat kayo ibaga dinaganda ng sa audio na itimulturong yung naka-basing-bali Jay Parokya. And thank you mo na nakikita rin. Amo yun, ibigat isaw. Hindi mo sama na. Hello. Amo yun, ibigat isaw. Nabigat isaw. Nabigat isaw. Either matay di yung bisyo din ako, negative din po yun ako. Either uray ko si Libya, mabalin na napakain na yung bisyo mapukaw, tigas na mapukaw, hindi mapukaw, rin na pisao, mabalin mo na makabiyaw. Hindi na ang host kanya, thank you, ni Jonathan Gini Manantlori, gabayin niya talaga dyan sa Santa Cruz. Nabayan na rin, pagbagan ako, may kamada dyan, hawakan na ano ka na, pamanas kay may ganda dyan yung manan ko. Ipapilit na may ako, may mumadasan. Because of that word, sa ulan may ka. Nabayagan na natin yung schedule ng takatika na, bakit na dyan na kaya, hawakan na. Kada imay na, sila rin ito, imay na, ang dungdung ako kanya. Pagkarag dengan ang liyak ko sa kaya dati ang hindi ko sa doktor, ang mga iti sa nadilat, isa ko. Isa ko rin na very careful ko nga, katay mapirupin na. Iba daw may ubing na
Mamuno ka, ang sir-sir, babalik mo pa kayo niya ka. So, na alwagan. Nauwi yung isao. Mabalik mo ng mga ibos ni tao na kumanuday ay hindi ka pumapso, hindi na pa na yung magkayag na. You're great. Nasayaan ka. You're great. Makatulong kita ulit yan. Dala-dala, meses ako, kasi, kaya na ita, kaya na ita. You're great, kaya na ita, ganyan hindi pagdadaan, matulatan niya po. Because of that one, babalik na ma-inspire. So, kung nakakabay mo, balik mo iba ka, you're great, liba kayo mo na. Ako marigatan ka kayo sa mga hindi lang ako na yung magdata. Dahil yung pagkakabay din sa ito, kami nagdakat po yan. You're great, right? Yes. Nagdakat ito. Nagilan namin pisao. Mabalik ang katayin ng tao, mabalik ang pagbiyak ng tao. Nung pisao, hanga mabalingad, balingad na sa ulaan. Sila ko mga, siyempre, Hawaiano ka, dawin ka sa Pilipinas, kunang ginibagat mo, I love you, bakal. Mabaling ka din, iba kang nag-i-word laan, I love you. No! Tisao, magbalingad, talingad na sao, nga agnanayon, mahaam mo nga, ibiyak, mahaam mo nga, iam mo nga aramitan. Nagawa? Yes, diyan. I love you. Haam mo nga makita-kilab na sao, kaya't na sao, magmag na taon, no? Agdas-gasolina, nag-gos-grocery tayo, kamagod na lab. Gusto ko nang, ay, ito yung kabakal. Biyak daan. Isang ano mo na, alam mo ma-stupid, no ka lang mo ka-ibig mo ka. Magaling na talinag na sa ulakan, no, haan nga na haan nga aramidan, haan nga ibiyang dahil sa ulakan. You're great, kulang kuma. Yes, you're great. Magaling mo na talinag na sa ulakan, no, haan mo nga ibiyang at balik ka ng great, haan? Ang kahura ka kaon. Isang mag-isa ko, mabaling na agtali na agnuan tayo iyak. Kala ko na, yan ko na, kaya. Among balik na kaya. Hello? Ito yung mga balik ka tayo, barbari na mo. Oh, love. Among kaya. Haan na amin na magmangtag, agay kaya. Lagyan ito yung leta. Hanya mo magmagdad agad kaya. Taapay na agad invest. Yan mare, yan itanggaan. Kasi mangkot na pasalubong di anak ko nagkapunya Pilipinas. Nung sumangkot to, kainipon to kanya. At mula-mula gaya. Natulog na iso natin. Ayag na dyan. Invest. I-clear tayo, di agay-ayat ko na tayo. Clear ka di ayat so ko na haan na mabaling at taling at the word na love, ayat, na nakamat pala tatang, hamo makikita ka naman pag nabat kung ikaw ang balik at materialize tayo ka sa o. Dahil ka ang word na love. The same, humility. Hadi-hay ba ito, humility. At pakong baba ka. Wal, padasong na namin lang. Di tama. Nangrona siyempre, kawayan mo ka, labig ka di ayat nyo. Dapat mga tagong kita daw, di ba, pakumbaba ako. Ay, wala, di ba? Siyempre, kasi kakaportan na. Humility, hanggang magaling natin humility, ang tatalin ang lata. Wala, magaling mo, iba ka na, wala na pakumbaba, ipadas mo ang alamigin. Wala padas mo ang alamigin. Mabalik ang kalingkod na word lang ang niyang data. Humility, word na humility, parasan na alam nito. Kaya? Kaya. Nakakasya ka kami siya. Nakakagkakalo kong siya. Humility. Nakakasya mabalik ang kalingkod na alam nito. Dati siya word na nagjay. Pakakal niya kayo nagjay. Mapantay din niya ako, Jesus. Dagdag yun natin po na. Series, Malumasal Days.
ibagbagana. Nagsasalunohan na nagbayo tinapik, pinapaulag ni Apo Jesus na niya tinibagana. Anya tinaaramid, umuna. Kasi mo, handa mabaling na rin yung liwayan dahil topic na pinaulag mo, anya tikayat na sa ulo muna. Napanda, nagkaragad na jibang tayo. Nagano, rinibri mo nga tao, pas lamang ka na kayo, rinibri ko kayo, nagdagdag pa rin mo. Kaya di ba mo na nalinipilit, anya di pang paantay ka na dito, uy. Ang mga nito, gasok na ginariyo ko. Ako, baga ang kakaamid at haan, pakanan. Kunani Apo Jesus kinibili. Awang mo ti makaan adala dito do atin na ado nga ikan limaan. Durong. Lima pa ng disal ko naman. Pinagkara. Ada durong si Tewan. Oy, mana ko no, ada mo patide ka papogit ng durong. Ang mga promotion di durong si ada to. Doon na nadala natin ang pinakang na 5,000. 5,000 tinanang na lalaki. Nagbilang daw ako. In-explain kayo, boyain yung pindi YouTube ko, naba-explain na ito, nabayag ka na unay, baka doon daw tayo ito yan. Kaya yan nananda, haging gana na 12 ang basket nabati niya. Ito yung wipe ako na niya, wala na may sabay sa ako. Balootin mo ako. Kaming na amin na, sayang mo, at ang mga direct din ako saan? Dahil ba niya ito, Isos, nagtanda na yun, nagtanda na daw, inurunong dali ka 12 basket, tanya ay day-day. Kasi kung nakordi na minsan, dinagpakanda Jonathan, kinimanan, bote ka, ipapahalo niya, alam niya, di mo mga i-direct yung kapan. Kung lagi tayo magagayon ko, nanalari pa rin, at least legal, haluin support, ibagyo, ano, inilibas ko sa tagtag, kasi umuwi. Ikinanandang, bimalasyo na di kapal naong, imo naman ang dariya tao na napag-iyan. Napanadyan, kapunan niya ako sa inyo ko na. Ang mo, sinusurot na kaan na dapo, binasaya at naramit ko. No di dapo tayo nanan, kayo, kunanan. Impa ulit nan, ibang kunanan, ang mo yung siya itinapay ti, yan. Ang dalayan mo lundan, ang kunanan mo dapo. So, mga Domingo ko lang naman, timangan nila sa ko, tihaan na mga nila sa ko, kay Domingo itidara, awan tiyad na naad na natin, tunana. Kasi naman nila ito, ngumukan tayo ano. Baging kasaka, baging tarapaya, na magpapuri-puran, kasi baging tarapaya na, baging niyute, pagpapuri ito, yung wari-wari. Kasi mga lahat na ma-imagine, in front of the people, ma-imagine na rin yun. Kasi ano yung bala na kanina niya dapat. Dagiti mo dyo agree na. Kaya dapat patsil na po. Hindi naman gagawin ko, hanya man ang kinunana. Siya kay, di dyan kinahin niya na gana. Imbaganan, di dyan tinamik iti at ang imulog manan. Espiritu, kenbiyan, makaitag tilihan, dagiti saok. Magkita yun, dilajit na. Kaya uminom ti darat, ti mangan ti bagi una na maadang ti biyagan na narin datis dayo karis. Dayo jayo. Tatan na paanan, anya ti una na ti saok, iso ti makaitag ti biyagan. Datis dayo kan yung the tatan. Nung nakikita yung dilajit na iso dayo yung iso ti saok ti Diyos dayo jayo. There are 4 parts of the Mass, but there are 2 major parts of the Mass. The purpose of the Mass is introductory rites, liturgy of the Word, liturgy of the Eucharist, clothing rites. Tidwa nga major parts, kadadaktilan na pasag tinisa tayo, liturgy of the Word, so dyan na ibasa, agigana na ikaw tayo, disal muna. Kadasin niyo, tikinayin bagiyapa. Agigana second reading, and then liturgy of the Eucharist, after the homily, after the Eucharist, sa pasag, begins the liturgy of the Eucharist. Dahil yan, nakadakpilan na parte ti Misa. Kaya ang sa atibiyag, titapik niya ako isusun, makaitag tibiyag. How come? Namumangag ko sa ulit ako, Diyos. Kaya nga sa ulit, siya nadumdumnod ko sa ulit ako, Diyos. Agandang ako na maibasa, adabiyakan niya ako. Ba't ay may kinaaro ba yun na nakaitag
pinibigyan ako na niya ako Isus, di ba kito ng versikulo. Sige, San Pablo, kung na dyan, kaya na isalakan no? It remains the same. Kas namutlaan di jay kung kunang tayo mas utibyan. Na di jay sa uni, ako Isus, dahil isa sa una, babalin na at tayo na nga sao, no hamumag na Hello? Mabalin di sa una ang Isus, dahil di sa una, itibibiyag na kayo, ibibiyag na, dahil di sa una pandoso na, mabalin na at tayo na no word. No hamumag mapadasin na ibiyag. Napadasan yun na India. Amo yun, alam ko nga, wala tayo. Amo yun isa kong nasinit. Napadasan yung tinasinit. In English, naboy. Di ba, di ko lang kayo, di ko ubing, no DJ apoy ko nga, no bigat mo no napudot yung kardero. Ha? Uli, ba't nga napudot? Haan na, ano yung word na napudot mo? Haan na, mapadasan na? Kakawakan na yun. DJ sa unang mga napudot na silid, haan na mo, pulos na tayo, amo tayo, noan niya pinasilid. Kasi ano nga, napudot ko naman, ang repercussion, hindi napadasan. Kalau kumangot na talagang tao lang ako. Uri din pa nakikita. Uri ka ako nakikita. Hindi mo makikita nga talaga at ako maharin mo nakawagura. You know, pinapagasan. The same hindi yan sinig. Hindi ko man yan. May sakay ka sa buta ng tanyari. You know, aling pipilit. Daling pipilit kita. Uri din pa nakikita. Ay, taray ka tapay at ang muna na si Luden mata. Ano ang tayo nagsirit na mata at na si Luden. Kasi diyan niya ako Jesus. Ang balik na balikas lahat niya ako Jesus sa una. Ano ang pa'y tinakas na ibiyag? Ano ang matin? Do you have the faith? Yes. Mamati natin niya ako Jesus. Wala. Kaya nagpas komunyo naman. Inday yung Christ. Wala. Kuna na bagay Kristo. Nung ang mo pa'y tinakas na ibiyag niya ako Jesus. Ibiyag mo. It remains a word. Dahil sa una ako, Jesus, ang tayo nagdarap ka na sa una na ako ay napadasan ng India. Noong napadasan ng India, ganyan ko na biyag. Espiritu kin biyag, dahil sa una. Kaya na sa una, noong napadasan ng India niya ako, Jesus, napadasan mo ng tinaan. Boom! Nagbiyagaan? Ay, ado kayo kakabsat. Alam na ko tayo, ado ti magmag na, ado ti magmanan, ado ti agtrabaho, but basically they are dead. Ado na kita kakabsat tayo. Ore, hati. Teman-teman na ba ka? Nalibrig na. Ako trabaho mo na. Yan wala ka agritayra. Natay. Ado ti agbibiyad, ado na kita kakabsat tayo na awang meaning bibiyad na because ang dalawin mo pa ni Apo Jesus. Pero tinamit bibiyad, agring ka, agkape ka man, drive ka man, may lumpat ito bagunan, di ba? Nakabisbisi ka, nang awang bibiyad ka niya. Kanyang espiritu kindiyan na iba't bagana. No aramidem, ti inaramid ni Apo Jesus, maagdaan ka tindiyan. Isuday ka ti mangtag ti joy ka niya, mangtag ti ransak ka niya, agdagyan na. For instance, di agasawa. You have everything. Adamin ka niya yun. Ada mabalin yung pag-prepare. Ada mabalin yung nasa iyo ayo. Nuhaan yung mahal na sumunod na ako yung hospital na hindi pala nasasawa. Technical. Pilot ko mo kasi. Alam mo kasi. Mangkataan na lang. Wow! Awang tibiyag na. Nung dahil ako yung pusot kong galmay sa mga tanbakal. Kita tambay awang ka natin bakal. Mga tanbakal kayo niya develop mo. Nung dahil ako yung niya di pa pa nang narinig niya yung mga akay na istima kay tibiyag. Because no adaan niya dari tibagyos. Dari tikatat niya ako yung ibang bagana. Nga dahil kayo napudno. Napudno tayo ulit kong galmay sa
napugno ka kadi iti pamilya, iti man iti sa dinuman, napugno ka kadi iti trabaho. Kasi basically, nagsiswiti ka, ulit iti trabaho, ito yung happy. Uri mo na ko makarimot, ang ulit yung friendship mo kadali ako. Noong ka na pugno ka dapat, anong awan niya ako yung sustiyan pugno ti puso, mahigriyaman ka. Natay ka. Noong nagdadakan niya kumakontento at ako na ni Apo Isusot, simple lang. Hagayat ka, tumulong ka, no kabayo na ito dahil ka, rumor. Kinatsura na katataong pumintas na magsak ka. Wala kang nilak ka ng ilang tao pa, nakawan na ang Isus na awa, kulat-kulat ka. Aman! Ang dadagay tayo, apa ka nagayang papapa, nadagay tayo napugot ng Balikadaan dati uray lang. Kaya pa nang balikada na, nung naawan niya ang Isus. Nari ko. Kadali ka rin siya, kung hindi ka rin uray, ang make-up na ng doon, makitang di opan na ito na sayaan. Ang muna di agaya, ang muna dito hulungan na isinsiya. Medyo kulungan. Dahil yan tinagyan. Nagdani ang Isus kita, nagkasakulanan, o rin nasakit na, umutulong na mo. Kajaya kong nagdungaw, amusundan mo. Nakuntungsin siya ako nila, ano? Ano ba kinasikan niya yun ba? At kanatawag naman, antay, natingan mo ha, antay. Nagsakit mo na ako mo, hindi na ba, uungat ka na. Dapat ka na, soft-hearted ka mo, hindi ko alam ko na, bakit ka mo? Masyal ka mula. Kaya parang tigay mo na, kung hindi puso kayo, rumagsak na, maagdaan ka niyan. You find meaning in your life. Umuwi din na disgrasya. Ako mo regret ko talaga na simple sa bali di wrong way ang magandang tutulog. Di mo nakawan. Mali di makita. Di mo kaya kung ano nagdagdag. Hindi ko nakita sa mga awan buong sa break. Hindi nakita. Nung di ko pa naman ganun, mga tanong na kaya. Dapat ko yan isang bedroom. Hindi bangat ng orto. Nagdagdag niya ako na hindi na-realize ko, ay po niya. Ako yung galing na for the past months, I was too busy. Talaga nakabisbisi ako. Ako ito yung presya. Ito ba'y ami. Hindi na-disgrasya ako. Ang tanong nagkita kami din sa bedroom. Hindi ko every tonggang igot di kami ka ma-appreciate kung hindi ka darasak, di man? Dasal mo. Hindi ko umigo pa ko. Wow. Kasi yung malis-grasya mo. Aging gana. Ang sidatang tinurong kayo. Kaya ka nananamon. Kaya sunod, dinitin na natin yung role. Kung insalakan lang kayo. Angin na aramida ko ka. Ang buhay at titibig ka. Wow, ma-appreciate ko kayo. Kaya hindi ka nakakagalisipin ka. Hindi ka awan. Nagsalud-sud ng titig ko malagay sa kata. Kaya ka natin! Apo ka ang uminisip mataba. Gawin ko nakakanak! Hindi ko nakanok ko nila. Ilang peso na ko, hindi ko ako wala akong galibog kikape. Amin na aramida, nagbaling na meaning ko. So, di karaman ko, agyan mo na ako, dinig ka ng pensan sa hindi bagbaga na, mulag ka di, mamaki ka ka. Basa tayo naman, si kapat ay ako na, nagkitaon jay. So, hindi kong kuna na, nuagda ni ako Isus kanya tayo, amin na alamin tayo, maadda mo, kung ito mga, ano na, kung nabasit na naisip mo. Pagka nagkaisip mo na gawin kayo, pagka nagkinipa ko ka, ang bahagi tinubo. Uy, ka na text nyo. Dati pamilya yun dyan. Kumusta kayo? Di magilog-lunod din ka. Kung nag-apa kayo timuhoon, kumusta kayo? Ang ko sa kami lahat ng katawa. So, maalam din yung mga na-adab yan na. So nga, even my driving, so nga nagluglugan at nag-drive na, ay mo niya nagpagtibiyag sa sayang gaya na awan ng lakas niya. So nga tapos every minute, every second of our life, doon niya ako Isus ka, daninin na amin. Even your bag. Dapat sa pagkakawin ka. Nung natibiyag mo ko, maingingit, kumapapal, makikumpumpi,
sakit na alam, pura-pura. Haan, awan hindi na tibiyak, basican ko yan din. Nagtataka sa kawalan yun, ako Isus ka sa pag-auman yun. Nagsayang, hindi may sa kabundaran na makibisa ka na, haan mo nga mananang ni Apo Isus ka pa, di panunod mo ka, nakabisi-bisi ka, di panunod mo ka, agapapura ka, di panunod mo ka, di pa karikotan tinubo, nagsayang. And you receive Jesus, kaya ko naman, ay mo nga po, adagayang hindi na tibiyak ko, wala ako, awakin ka, and you share. Doon naawat mo ni Apo Isus, the word became flesh ni Apo Isus, doon naawat mo ito na ibumay mo. Aming nga tao, talaga masarapan. Numalim lang tayo ka, dahil nagbiyak ka. Nagbiyak ka. Try to live. Dahil ka sa una, ibiyak mo. Padasan na tayo pag-asa. Kaya pag-asapan tayo rin sa doon na misa. Nung maawat mo ni Apo Isus, di mo kayo. Huwag mitang tayo, sayang. O sa kung dahil tabiyak mo, tibaw na years, tabiyak ka lang, hindi, pinatol, pura, pinakansik, useless, awang biyakin ka. Padasan na wag nitan. Pagbiyagan niya ako, iso-iso ipagdaragyan ka, hawatan dahil sa mga misa.